welcome back to my YouTube channel. Ngayon po guys, nandito po tayo sa camp. Nagka-camp po kami. Enjoy kahit malamig. Guys, hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe my YouTube channel, Rina Nishiyama. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. And pakipindot na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video. Ngayon po guys, magluluto po tayo ng hotspot or chanko nabe dito sa Japan kung tawagin. Simulan na po natin. Ayan po. Ha? Malinis na po ito guys. Nilinis ko na sa bahay kaya ilalagay na lang po. Ayan. Oops. Nasidit pa eh. Nico, micha ippai. Nanka chotto yuwai. Ha? Doko ni suru no? Kore? Antai kore? Antai. これ そっち。また。Then meron din tayong hotdog. Tatakpan natin ang dali. Ayan po guys. Malamig po ngayon kaya doble-doble po ang aking sa ulo. Kasi ang lamig, sobrang lamig, pero carry. Enjoy po guys. Ganito. Meron po kaming kanin. Ayan po. Ayan po ang kanin namin guys. Parang medyo sunog. Medyo sunog ang kanin natin. Pero but okay. Carry pa rin. Ako guys. Guys, ready na. Naka-slice na po siya sa bahay. Kaya, ayan po. Ganyan.
Nag-jumba ganyan dyan, guys. Pugang! Kaya nyo, wala pa ha? Kaya nyo, akala nyo, yan lang kaya nyo. Akala nyo, yan lang ha? Bugang! Meron pa rin. Ayan. Marami tayo, sibuyas. Pichay. Wow. Luto na. And guys, aray ko. Maluluto na, luto na po siya guys. Ayan po ang ating chanko nabe. Introducing my chanko nabe des. Oishiso. Hayako tabitai desu. Oishiso. Nyoi ga sugoi desu. Oishi. Dikimashita. Luto na po ang ating chanko nabi. Guys. Ang bango. Kaya hanggang sa susunod. Maraming salamat po guys. Hanggang sa susunod na po na video. Bye!